Kamusta kayo man ni mga kaamon? Siyak ni Bobot and siyak ni Babot. Welcome to our channel! Kita mo na to ni Kuya Bobo. Kaya da oras na. Oo, 1 minute. 1 minute na nagsumbat. Tao? Ako? Ano? Lugar? Tao? Mami, bagbaga kasi na tao. May kalpalit ka na i-post mo ba? 1 minute. Orasan king. Tao?
Medyo, bali mo